Welcome back to our channel. Ayan, nakatayo ako ngayon and medyo madilim dito sa kwarto kasi pinapagawa na ni nanay ito. Ayan, si nanay nagpagawa. Kasi dati pa ako gusto ko talaga ng vanity and maglalagay ako ng vanity mirror. So, pinasira namin to. Actually, naging cabinet kasi yung itsura niya. So, ayan, pinasira namin siya. Ayan. Ito na yung magiging desk ko. And dito magkakaroon ng vanity mirror. And yung makeup ko nakakalat. Papakita ko sa inyo. Guys, nakakalat siya lahat. Makeup. So, ayan. Medyo makalit yung kwarto ko. So, ayan. Ayan na lang yung itsura niya, guys. Eto, hindi ko alam kung matatanggal pa to. Kasi matigas yung kahoy na to. And kahit yung inalis dito, guys, matigas yun. Yung isang layer niya dito. Ito din, ayan, hindi to matanggal. Hindi ko alam kung paano nila to tatanggalin. Pero, ayan. Pakita ko sa inyo yung magiging kakalabasan niya. So guys, gabi na. It's almost 7 PM. Di pa din nagagawa, hindi pa naayos. Pero tapos na yung base ng aking vanity mirror ko. Nakita nyo naman. Papasukatan na lang siya ng mirror and bibilan ko na lang siya ng lights, which is dimmable lights yung ipapalagay ko. Ayoko naman yung bumbilya na yung ordinaryong bumbilya. Ayoko gamitin yung ganon. So, dimmable lights ang aking gagamitin and hindi pa ako naliligo. Yan. So, ayan pa yung gamit na iaangat ko dyan. Ayan. Ayusin na natin yung nasa taas. Yun pala, yung cabinet ko na yan. Hindi ko pinatanggal buo, guys, yung pinto niya. Yung sa taas is ibabalik. Yun na lang yung may cabinet kasi yun ay lagayan ng aking stocks. And dun ko ilalagay yung aking skincare. So, ayan. For now, ganito muna yung itsura niya. Papakita ko sa inyo. Hanggang matapos to, tutuloy-tuloy natin tong vlog na to. Ayan na nga siya, guys. These are my perfumes. Ayan, VS, Burberry, ayan, DNG, skincare, makeup, ayan, sandamakmak na skincare at makeup. Tapos eto, ayan, aayusin na natin to. Iaayos na ako na talaga to. Yan. And meron pa kasi dito, guys, ayan. O, diba? Medyo makalat pa siya. And babalikan ko kayo kapag okay na siya lahat. Actually, kapag ini-install na to or pinipinturahan to ulit, this one, ayan, sorry. Kapag pininturahan na to ulit and inayos na to, papakita ko sa inyo yung whole process na gagawin dyan. Pero yung base, nakita ko naman kanina kung paano ginawa yung base ng aking vanity. So, ayan. Ito, hindi ko alam kung matatanggal to. Feeling ko hindi na kasi nakadikit. Naka-fix to dito. So, okay lang yan. Ayan. And hindi na siya magiging hidden vanity kasi wala na siyang pinto. Yung pinto is hanggang dito na lang ang besh. Hanggang dyan na lang yung pinto niya and dito na yung aking stocks. Yan. So, guys, ayan. As you can see, ito na yung magiging base ng aking vanity mirror. Ayan. Ito yung ipapakat dito is mga dimmable lights. Bubutasin to, guys. And dito, medyo nakalubog yung mirror para mas kitang-kita ko yung liwanag kesa yung mirror. And ito. Ayan. Ganito siya sa ilalim para siya ay hindi tataob-taob. So, ayan. Ayan na siya. Lights na lang yung kulang. Ayan. Yung nasa likod, iba to. Ayan. Yung kasali. Ayan. Ito naman yung sa kapatid kong lalaki. Ayan. Nagpagawa din ng mga lagay na shoes. Tsaka isa na yung sa likod. Lagay niya na shoes. Ayan. Guys, ayan. Ito pala ay meron na siyang base color na white. Ayan. Sorry, ito na yung ginamit kong filter. Ayan na siya. Hindi pa siya tapos and wala pa nabibiling lights. Pero ayan na siya. Diba? Medyo maganda na siya. Dadagdagan pa to ng pintura. Papakinisin pa to. Ayan. Inuna kasi yun sa kapatid ko, guys. So, ayan muna siya. Hindi pa siya masyadong tapos. Ayan. May ilaw na. Ayan. And nahihina, guys, yung ilaw niya. Ito sa gilid yung pihitan. Ayan. Ayan. Oh, salamin na lang kulang and pintura.